Hello mga boss, welcome uli sa ating channel. Pag-usapan naman natin ngayon yung iba pang mga command dito sa AutoCAD, no? Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo pala, no, sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo muna palang kalimutang pindutin yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ang susunod na command na pag-uusapan natin mga boss, no, dito sa AutoCAD, etong pag-edit ng block. Halimbawa, mag-insert ako ng blocks. Halimbawa, itong block na win-night. So, idadrag ko lang siya. So, na-insert na siya. So, ngayon, kung kiklik natin ito, block ito. Kasi one entity siya. Ayun yan. Kung ikakopy ko siya, kung papalitan ko ng kulay ito, yung letter, yung iba kung hindi alam yung block edit o yung BE command. So, ang gagawin nila para mapalitan lang ng kulay yung letter, i-explode yan. Tapos, papalitan niya ng kulay. So, napalitan nga. Kaya lang ito, hindi na siya black. So, text na yan at saka circle. Unlike ito, blacks pa rin yan, no? Kasi buo siya. Ngayon, para hindi siya ma-explode, no? At mapalitan ng kulay at blacks pa rin siya. So, ang gagawin natin, itatype natin yung BE or block edit. So, click natin ito. Ayun, no? Tapos, ang pangalan ng blocks, hanapin natin dito. Ayan, nilagyan ko yan ng win. Ang pangalan ng blocks na yan. Then, okay ko siya. So, nandito ngayon tayo. Ise-select ko ngayon, no, yung letter na gusto kong palitan. Punta ako sa home. Ayun. Tapos, halimbawa, palitan ko ng kulay white, no? Ayan. O kaya, palitan natin ng ibang kulay. Halimbawa, kulay red. Ayan, no? Then, escape ko siya. So, ngayon, napalitan na ng kulay. Pero, black pa rin yan, no? So, ise-save ko ngayon. Ayun. So, na-save na siya. So, ngayon, para bumalik tayo dun sa model space natin, BE uli. And then, ang gagawin natin, discard na lang natin, no? Ayun. Cancel. So, eto na siya mga boss, oh. Buo pa rin siya. Black pa rin siya. Ayan. Napalitan na yung kulay niya, no? Unlike nito, in-explode natin, no? Samantalang ito, BE or block edit ang ginamit natin. Black pa rin siya pero napalitan siya ng kulay. Ayan yung block edit. Ngayon na kung i-insert natin, every time na mag-i-insert tayo ng block, eto na. Red na siya, ya. Kasi pinalitan na natin ng kulay, no? Ginamit natin yung block edit, no? O yung pang-edit ng block. Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, no, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.